and I think to myself, what a wonderful world. Ang hapon po sa inyong lahat. Yung hapon po ay gagawa tayo ng atsarang papaya. Bago pong lahat, ipapakita ko muna sa inyo. Ayan. Ngayon, lulutuin na natin ang ating suka. Ayan. Tapos, ihalo na rin natin ang suka. Haluin natin para matunaw yung suka. Nahalo na siya. Tunaw na po. Pwede natin ilagay ang ating paminta. Siyang kumulo. Isunod na rin natin yung ating bawang at sibuyas at ang ating luya. Haluin lang po natin hanggang kumulo. Yan, kumulo na po siya. So, kunting segundo pa po. Papatay na natin yung apoy. Naamoy ko na yung masarap na amoy ng ating nilutong suka. So, pwede na po siyang patayin sa apoy. Ayan po, paghaluin na natin yung ating bell pepper, yung carrots, ating pasas.
Ihalo lang natin. Kita nyo na po yung itsura, ganyan na po siya pag nahalo. Ngayon naman po, ilalagay na natin ang ating nilutong syrup. Pantay lang natin yung mga sibuyas, bawang, papaya. Tapos haluin natin. Yan na po ang atsara natin. So, maglalagay na po tayo sa ating garapon. So, ito na po yung finished product natin. Yan. Sana po ay may natutunan kayo. So, maraming salamat po.